So, ayan, good morning po, good evening, good afternoon sa inyong lahat. I hope all of you is happy and be safe, everyone, always. So, for today, as you notice, I'm here in the kitchen, makalat po sa likod. Kasi nga, for today, nagpi-prepare ako kasi magluluto ako ng ginataang laing. So, if you are interested to see if how I'm going to cook the ginataang laing, then you can join with me and happy watching. So, this is all our ingredients. So, we have dried fish or dilis, garlic, green chili, red chili, a little bit of ginger, and of course, the onion. So, tipid-tipid din pag may time, kaya konti lang ang ingredients. Sabay ganun. And of course, the main ingredients, we have the laing. Hinugasan ko po siya para malinis. And then, mas gusto ko yung maliliit yung pagka-strips niya, kaya ganyan siya. And this is the unang kakanggata, mas malapot. Kasi kami, nakasanayan na magluto ng mayroong first gata. And this is the second kakanggata. Ito yung pangalawang pinagpigaan. And of course, our other ingredients, black pepper, salt, and a little bit of oil to salt the garlic later. And of course, magic sarap. So this is not a sponsor. So yeah, that's all our ingredients for today. So let's start cooking. Now I add a little bit of oil already. Konti lang nilagay ko. We add the garlic. And then we add the dilis. And then after that, we can add the ginger. It smells so good. Konti lang yung mantika nilagay natin, basta mag-isa lang ng konti. But anyway, this is my version. Iba-iba tayo ng pagluluto. And add the onion. And then later natin ilalagay itong sili. So, just isa. Okay na siya. Now, we are going to add the pangalawang kakanggata ng niyog. So nice. Just like that. So, ayan na po yung pangalawang kakanggata ng niyog. So, yeah. The reason why naglalagay muna kami ng pangalawang kakanggata ng niyog ay para mas maging maganda ang luto ng gulay. Kasi mamaya ilalagay yung unang kakanggata ng niyog and then mas magiging maganda ang dating niya, parang nagmamantika. So yeah, hayaan natin siyang kumulo. Now we are going to add a little bit of seasoning. The black pepper and salt, and of course the green and red chili.
now we are going to add the laing. Ayan. Ilalagay natin yung laing sa pangalawang kakanggataan ng nyog. And then, hahayaan natin siyang maluto. And then, mamaya natin ilalagay yung fresh, yung yung unang kakanggata. So, ganito lang siya. Ito yung version namin sa Bicol na tinuro ni Mama. Kasi ang gagawin natin ay dry na ginataang laing, walang sabaw. Dry pero para siyang nagmamantika. Hindi naman nagmamantikang-mantika, kumbaga basta makikita mo yun mamaya. So, ayan, ganyan lang yan. Ayan everyone, ang mahirap kapag nagluluto ka, maraming kalat sa kusina. So ayan, nabawasan na, nakapaghugas na ako ng mga kalat and then while waiting dito sa niluluto ko. So, aantayin natin siya na mawala yung pangalawang kakanggata and then ilalagay ko na yung unang kakanggata. So yan, napakainit. So, everyone, ayan siya. So, di ba kanina, siya, maraming sabaw galing sa pangalawang gata. Ayan, dry na siya. So, ibig sabihin, ready na ilagay yung unang kakanggata natin. So, di ba? Ayan, tsaka malambot na siya. Ayan, nawala na, di ba, yung unang kakanggata. Yung pangalawa pala. So, ngayon, ilalagay na natin yung unang kakanggata. So, yeah. Ang hirap maghawak ng phone. So, eto na po. Ilalagay ko na yung unang kakanggata. Oh, so creamy! So, ayan po ang sekreto namin ni Mama kung paano magluto ng kakanggat ng ginataang laing. So, aantayin naman natin ulit na ito ay kumulo at mag-simmer hanggang sa matuyo siya. And then, that's it. Ngayon, pag kumulo siya, titikman ko na kung okay na ba yung asin, yung anghang. So, yeah. For now, takpan muna natin ulit. Oh, diba? So creamy. So, let's check. 1, 2. Oh la la! Look at that. Ganyan ang mixture na gusto kong mangyari. Super soft na ng gulay at nagmamantika na siya. O, di ba? So, ngayon, titikman na natin siya kung okay na ba ang lasa sa akin. Shake yung kamay ko, di ba? Pasmado po. Yummy. Maglalagay ako ng konting asukal para magbigay siya ng konting lasa. So, ayan, maglalagay po ako ng isang kutsarang asukal. Hindi ko dinuro yung sili kasi si Mama magreklamo na naman yan. So, ayan, i-simmer lang natin ulit siya hanggang maging more dry. So, yeah. See you later!
as you can see, konti na lang po yung sabaw niya at hahayaan pa po natin siya mag-simmer pa ng I think mga 15 minutes until maging ano siya, fully dry. So, finally, ayan na siya. Diba? Ang sarap. Ang bango ng amoy. Oh, diba? Dry na siya. Ganito po kami magluto. Konti pa. Konting intin pa. Super soft na ng laing. As in, super soft. Okay na po yung lasa niya. Tinikman ko na. Perfect. Yummy. Tapos hilig namin ito, kapag tinanggalan namin itong gulay, lalagyan namin yung konting kanin. Tapos yung kanin, ipupunas namin dito sa kawali para dumikit yung lahat ng sauce na natira sa kawali. Ngayon, yung kawali malinis na. Parang sinangag. So yeah, malapit na po siya. Almost done. So, finally, luto na po ang ginataang laing. So, normal po yan. Dried po na ginataan ang ginawa ko. So, kung napapansin mo na, ayan na siya, nagmamantika. Ayan. So, ayan, hinango ko na po yung gulay natin. And ito na yung gagawin natin. Ito yung sinasabi ko sa inyo, na sayang naman. Kaya, gaganito ko siya. So, everyone, presenting my version of ginataang laing. So, charan! Ayan. Nagmamantika at super soft. And then, of course, gaya ng sabi ko, ito na yung ginataang laing na parang fried rice na. And, perfect siya sa ginawa ko na homemade alamang. So, yeah. So, everyone, that's it for now, my vlog. Nakita nyo naman kung paano ko siya niluto. Once again, version ko lang to. Disclaimer, hindi po ako chef. Gusto ko lang i-share sa inyo yung way kung paano ako magluto. So, yeah, napakainit. And, natikman ko na, pero titikman ko pa rin. Ito yung, kanin na hinalo doon sa tira-tira sa kawali. Ang sarap, parang siyang fried rice. Hindi po siya sobrang maanghang kasi ang mama ko ayaw ng maanghang. Pero kung kami lang ang kakain, ang gagawin ko ay super maanghang. So, yeah. Bye-bye everyone. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye-bye!